Tumasan kami, nag-break. Walang hiyok ko? Walang hiyok ko, KJ? Sabi mo may malaking ahas ka. Ibang ahas ang pinakita mo sa akin. Kumpare ko, okay ka lang? Isang napakamagandang umaga sa inyong lahat mga audience. Mga international people and netizens around the world. Ngayon nagre-reklamo ang isang international man na si Jano from New Zealand na inire-reklamo niya na this na man inagawan siya ng not just once, not just twice, but thrice. What a mother this. Look at that here. Inagawan siya ng isa, dalawa, hindi lang dalawa, tatlong babae, napakatanga. Ngayon, atin niyang aaksyonan. Ngayon, ay tatawagin natin ang nagre-reklamo. Ngayon ay Jano. Come and sit your ass right now. Nireklamo ko po Idol si yung pangalan niya. Yung pangalan niya pala si si KJ. Ano pong ginawa niya? Pero Idol unang-una. Talagang sobrang pugi niya Idol eh. Hindi ko Ito ba yung may video ng sobrang pogi diniport Oh, yun Idol. Yung tinutukoy ko. May video ba tayo dyan? Pakiplay pa. Usap-usapan po ngayon sa internet ang isang lalaking pinaalis sa Saudi Arabia dahil nababahala raw ang mga lalaki roon na maagawan ng misis dahil sa sobrang niyang gwapo. Alamin sa balitang hatid ni Dano Tingkungko. Meet AJ, aktor at photographer mula sa Dubai, United Arab Emirates at napabalitang isa sa tatlong Emirati na pinaalis sa isang cultural festival sa Saudi Arabia. Ang dahilan, ang sobra raw niyang kagwapuhan. Sobrang pogi ko. Pinangangambahang makaakit ng mga babae sa festival. Agree kaya mga kababayan natin sa hatol ng Saudi authorities sa kapogian ni AJ. Napakagwapo niya. Mukha naman siya, mukha siya threat sa Saudi. Threat sa Saudi. Napakatangos ng ilong niya. Oo At na parang double shotgun ang kanyang nose line. Ano po yung reklamo niyo sa kanya? Alam niyo Idol, yung nirereklamo ko Idol. Inagawa niya ako ng girlfriend, yung jowa ko. Hindi lang isang beses, kundi tatlong beses Idol sa sobrang pugi niya. So in short, may 3 times kang my girlfriend. Oo nga Idol Inaagaw niya sa akin lahat Idol. Pakipangalanan niyo po ang inyong girlfriend. Si Idol si Umaywa, si Umayme, inagaw niya lahat Idol. Isang beses lang inagaw niya. Pwede ba nating tawagin ang mga girlfriend mo? Right now. Actually, Idol, ang girlfriend ko si Umayme na inagaw ni KJ. Pwede ba nating matawag ang witness mo na si Oh My Me with a capital O? Magandang umaga po, Miss Oh My Me. Ang tanong ko lang sa iyo, Miss. Isang 1 billion question for you. Ano ba ang gamit mong lipstick? Siya po ay shy type. Meron po siyang karapatang manahimik. Nako, hindi lang pala si Chamay ang naloko. Tatawagin natin ang ibang niloko ng walang hiyang, malicious, long-nosed man na si KJ na si Omaywa. Omaywa? Layla. Totoo ba? Totoo ba na nag-sale ngayon sa Yamaha? Yes, Idol. At totoo ba na mas gwapo pa yung boyfriend mo dati kaysa ni KJ? Oo. Ngayon ay tatawagin natin ang inirereklamo ni Jano na ang pinakagwapo sa lahat ng Cebu na si KJ. KJ, get your ass right now. Totoo ba na inirereklamo ka ni Jano na kabit? Yan totoo. Idol. Totoo yan Idol. Scam Inagaw yan. niya yung girlfriend ko. Hindi ko na alam yan. Idol, natutulog ako ng maaga. Sinabi niya sa backup mong si Rasta Play na meron ka daw iba pang nilokong babae na tunay mo pang girlfriend. Napakawalang iya mo. Ngayon ay tatawagin natin ang isang witness na bumaliktad dahil alam niya ang mga kabulastugan at tatawagin natin si Rasta Flip. Oh, magandang umaga. Kumpare ko. Bakit ikaw ang bumati? Wala ka bang
Wala talagang hiya yan si KJ. Kahit Ma- girlfriend namin, inagaw niya. Para natutulog lang. Uy, kumpare ko. Okay ka lang? Okay lang ako. May tanong ako sa iyo, mama. From the bottom of my heart, is that true na ang tunay na girlfriend ni KJ ay hindi alam ang kanyang mga kalokohan? Ito ba? Kap Idol, base sa nalalaman ko, yung pinsan ko na si Ko, isa sa mga nabiktima niya. At talagang hindi ako agree doon. Dahil pinsan ko yun, ginagago niya. Bakit hindi ka agree sa akin? Pangit ka! Ganyan kayo sa akin. Dami mong inaagaw eh. Madami ako cheat, ganyan kayo sa akin. Oo nga eh. Wala kayong hiya. Binayari kayo Mas walang ng hiya ka, KJ. 3,000. Ganyan kayong sinabi na sa akin. Oh. Kumpare ko, okay ka lang? Tatawagin natin ang real girlfriend ni KJ na si Aya. See you at right now. Walang hiya ka! Walang hiya ka, KJ! Huwag umaya. Sabi mo may Huwag malaki! umaya. Sabi mo may Huwag malaki! Huwag umaya. Sabi mo may malaking ahas ka! Ibang ahas ang pinakita mo sa akin! Huwag kang ganyan, misis. Sana nga eh, yan yung sinasabi ko, daming girlfriend yan eh. Sabi niya may ahas siya ka! Ano? Anong klaseng ahas ang binakita mo sa akin? Hindi ko alam yan. Natutulog lang ako. Kap, yung ahas niya maliit lang! Hindi mo ba sinabi sa amin, KJ, na meron ka palang palaakasan? Meron kong ahas sa ilalim ng bahay ko. Tinangkal ko ng drainage. Meron pang underground. Ganyan talaga kaptor ko. Yan sinabi ko sa'yo, Kap Idol eh. Kung walang hiya yan si KJ eh. Huwag kang ganyan. Si KJ. Gago. Kahit yung girlfriend ko, inagaw niya yan eh. Inahas niya. Huwag niyong sirain yan. Siraan na yan eh. Kap, yung ahas niya ganito lang. Oh, totoo ba ng ahas mo ay parang alimatok? Kap Idol, hindi yan totoo. Mayroon akong underground ahas na 15 inches at minimum 54.6 inches. Ah, yan pala Kap Idol. Kaya pumunta yung girlfriend ko sa kanya kasi laki yung ahas yan eh. At totoo ba, ilang months na po pa kayo, Miss Umaya? Years na po kami. Lumasan kami, nag-break. Kap Idol, meron lang akong ituturo sa'yo. Hybrid yung ahas ko. Anong hybrid yung ahas mo? Eh, totoo ba? Hindi. Oh, hindi eh. Half American, half Italian. Sobra. Sa sobrang hybrid, lumiit. Hindi yan totoo, Kap Idol. Tatawagin po natin sa Bureau of Animals and Snake expert na si Mr. Twinkie Winky. Get it away, sir. Ano po dapat ikaso natin sa mga maliit na bulate na akala nila ay sawa or boa na sinasabi niya na para palang alimatok? Base sa aking mga research, depende kasi sa klase ng alimato o buwa yan. Pag sinasabi mo kasing ahas sa short, pag ahas sa short, kahit gano'n pa kaliit yan, grabe ang kamandag yan. Pag nakagat ka niyan, Kap Idol, talagang mamamaga yung tiyan mo ng 6 na buwan. Napakamakamandag at napakawalang hiya naman ng mga snake na yan. Grabe talaga, Kap Idol. Wag na wag nyo talagang mamaliitin yung mga ahas sa short. Ngayon ay ipapakita po namin sa inyo via live chat ang kanyang ahas. Are you ready, sir? Sige, Kap Idol. Pakikita. Salamat po yun. Nakita niyo po may ebidensya na po kayo na makamandag ang kanyang sawa. Walang anuman, Kap Idol. Maraming salamat rin. Ngayon tatawagin natin sa Bureau of Foods and Drinks si Mr. Gisnet. Mr. Gisnet, magandang umaga po. Magandang umaga, Kap Idol. Ngayon po ay nagpapakita po siya ng kanyang sawa. Maaari ba itong lutuin, sir? Pag ganyang klaseng sawa, Kap Idol
mukhang masama yan. At sinabi pa daw niya ang kanyang sawa ay lalabas sa butas ng kanyang ilong. Pag ganyan, di yan FDA approved, Kap Idol. Nako, makukulang po ng 9 months. Oo, tama ka dyan po. Maraming salamat po sa iyong mga sinabi. Walang anuman, Kap Idol. Ano ang masasabi mo sa mga experts sa mga ahas at sa mga laws of snakes? Kap Idol, ang masasabi ko sa ASCO, meron itong permit. Mayor's permit, barangay clearance, police clearance, at iba pa. Grabe naman yung ahas mo. At May NBI ba yan? May NBI ba yan, KJ? oh, syempre, Alam niyo ba ang meaning ng NBI ay nabuang sa... hindi yan totoo, Kap Idol. National Bookstore yan. Doon na-discover yung ahas ko. Page 61, Article 99. At hindi lang yan, Kap Idol. Meron pa itong inject. It's 1-in-1 at antivirus. At HIV. Yung ahas ko merong permit. Gusto mo bang makita? Meron mong dinadala dito. Asa, pakita mo. Kahit 5 permit lang to. Lima ba to? 5 minutes. Ha? Tatlong permit lang. Totoo wala. Nabili ang 2. Woman, maraming salamat sa iyong mga sinabi at sa mga sabunot na tatanggap ni KJ. Walang hiya yan, Kap Idol. Walang hiya ka, KJ. Bakit ba inagaw or naagaw ang iyong girlfriend? Alam mo, Kap Idol, nagiinuman kami ng madaling araw, mga alas 12 ng madaling araw, oo. Ang iniinom namin yung Hinebra, saka Hinebra, yung pineapple, yung alam mo naman siguro yung anong mix yun. Yan ang iniinom namin. Una akong nalasing. Stop, Kap Idol. Anong stop? Tequila lang yung iniinom ko. Ngayon ko nandito in front of your eyes ang mga ebidensya na ininom niya para ma-solve ang itong kasong ito na walang kabuluhang kasong ito. Ano ba ang iyong naisipahayag, Mr. Jano? Alam mo, Kap Idol, para wala nang hassle to, makipagbati na lang talaga ako sa kanya. Kahit agawin niya yung girlfriend ko, okay lang. Bagong taon to. Tunga lang kami sa girlfriend. So ngayon, makipagbati ako sa kanya kasi bagong taon to. Magtagayan na lang tayo. Mahatian ng girlfriend. Sige. So, eto na lahat. Pasok na lahat. Magtagayan na lang kayo. Eto na. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone!